na naging abogado sa bansa noong 1914. Ito ang mga panahong karamihan ay mga lalaki ang kumukuha ng ganitong propesyon. Makalipas ang apat na taon, si Lopez ay naging vocal member ng feminist movement. Isa siya sa mga magagaling at may mahalagang papel na ginampanan sa women's suffrage movement. Nagkaroon din siya ng pagkakataon na makapagbigay ng mga talumpati sa harap ng mga mambabatas patungkol sa pantay na karapatan. Sa kabila ng mga diskriminasyon, naging executive judge siya sa Maynila. Ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng babaeng hukom sa bansa noong 1934. Nanatili siya sa pwesto sa loob ng sampung taon. Bilang pagkilala sa kanyang mga naiambag sa karapatan ng mga kababaihan, biniyayaan siya ng napakaraming awards, kabilang ang dalawang Presidential Medals of Merits at Presidential Award. Natividad Almeda Lopez isang magandang halimbawa sa pagsulong sa pagkakaroon ng pantay na karapatan ng lipunan. Isang pagpupugay sa kagitingan ng mga kababaihan para sa National Women's Month mula sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. Alam mo ba na ang longest running counseling program ng 702 DZAS ay ang programang Heartline? Ito ay mula sa binoong konsepto ni Nakuya Kuya Efren Pallorina at Ate Miriam Perez. Sinimulan ito noon pang January 7, 1984. Ang kauna-unahang host ng programang ito ay si Ate Cindy Lacanilao, kasama ang mga unang councilor na sina Pastor Clem Guillermo, Pastor Willie Basilio at si Ate Marie de Jesus. Ako po si Pastor Ken Guillermo ng Back to the Bible Philippines at samahan po ninyo ako sa makabayang panalangin. Tayo po ay magdasal. Panginoong Diyos, kami po ay lumalapit sa inyong trono ng grasya. We are asking for mercy. Mercy for our country, mercy for our fellow men in this time of need, Lord God. We strongly believe, Lord God, na tanging kayo lamang po at ang inyong biyaya ang makakatulong sa aming pong bayan. Panginoon, idinadalangin po namin ang mga crisis na kinakaharap ng aming pong bayan. Napakadami na pong problema ang aming kinakaharap. Subalit kami po ay patuloy na naniniwala na ang bayan na ang Diyos ang nangmumuna, Panginoon Diyos, ang bayan na magiging fruitful. So Lord, we ask for your mercy. We ask for your protection. and ang dalangin po namin Panginoon, tulungan po ninyo ang bawat isang Pilipinong Kristiyano, Panginoon. Mahalin kayong lubusan upang sa ganoon Panginoon Dios, kami po ay magtulungan upang ang aming pong bayan, Panginoon Dios, ay patuloy na maging para kay Kristo. Maraming pong salamat at idinudulog po namin ang Pilipinas sa inyo. Sa pangalan ni Yesus, amen at amen. Mayroon pa bang paraan para makaiwas sa kaparusahan at muling makabalik sa pag-ibig ng Diyos? Oo, para mabigyang kasapatan ang kanyang katwiran. Ang Diyos mismo, ayon sa kanyang kahabagan, pinagkasundo niya tayo sa kanyang sarili at iniligtas tayo sa ating mga kasalanan at sa kaparosahang kalakip nito sa pamamagitan ng isang manunubos. Sino ang manunubos na ito? Ang tanging manunubos ay ang Panginoong Heso Kristo. Walang hanggang anak ng Diyos na nagkatawang tao upang akuin ang kabayaran ng kasalanan ng sanlibutan para sa mas malalim na pagkaunawa sa pananampalatayang Kristiyano. Bisitahin ang newcitycatechism.com sa pakikipagtulungan ng FEBC Radio TV. Mga usapang pampamilya at mga usapin ng tamang pagpapasya. Abay, sasaan ka pa? E di siyempre, dito ka na makinig sa Family Matters. Sa ilang sandali ay sasa iyo na. Pilipinas sumasay mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines. FEBC. Himpila. 702 DDA. Agapay ng Sambayanan. Family Matters. Programang nagtataguyod sa pamilyang Pilipino sa himpila ng 702 DZAS, FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Ang programang ito ay napapakinggan sa 1143 DZMR Santiago Isabela 1116 DXAS Zamboanga 1233-DYBS, Bacolod, Pinoy Connection, 1197-DXFE, Davao City, FEBC Radio TV, YouTube Channel, FEBC Radio TV, Signal Cable, Channel 185, sa pakikipagtulungan ng GCTV, at sa inyong himpilang 702-DZAS, FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Good morning! Magandang umaga po sa lahat ng ating kaagapay. Nako! Kakaiba po ang aking background kasi narito po ako sa main station ng Far East Broadcasting Company 702. Maraming salamat. Magsubaybay sa atin, sa ating program. Every Thursday po, ang kasama ninyo, Ate Merlin Guillermo. Marie de Jesus, good morning. Good morning. I wish you're here. I mean, and then patiin na is aking classmate with they no, tama ba classmate sabi kita uh, Sunday <laughs> okay. dami dami nag message sa'yo ang daming nag, nag ha? Uh, oh, oh. <laughs> pa price Oo. Oh, oh. kasi ano eh, ay nak, ay mo sabihin na ano, like, halo tayo. Uh -huh. Tapos, sabi ko, teka muna, sandali. At ano, may na tira ng ano, ng uh, idadaan balik natin, wala na siya. Eh punta kami sa kabilang building. Uh -huh. Ay, naku, nung buksan, nung buksan yung building. Ayun, lang kumanta na. Ng... Wow, grabe. Yun. Uh -huh. Ang mahusay silang nakapaglihim sa akin, naba? Hindi umundar. <laughs> na. <laughs> o diba, Ang galing na yung mga kaibigan, talagang... Mahalatay. Eh. Ano kaya? Makahalata ng ating mga nagsusurprise. Ako, sinurprise din ako. Iwan ko kung may magsusurprise sa akin sa... Sabihin na... Sa <laughs> <laughs> nila eh, nahingang kanila. Eh. Ano eh, na Anood mo? Yes! Yeah. Labas lahat yun. Galing, ano? Oo. Uh Oo. -oh. Surprise talaga. E eh, but... Hindi ako ninibita. Hiningan <laughs> ka lang. Hiningan lang <laughs> ako ng Anyway. Nakakalala, <laughs> No, Kapag ka marami. Ang dami nagmamahal na feel mo talaga yung BBF, BFF mo. ba? Diba? Ay, oo. Oh, oh. Nga kay si Susan, mas kinung uh, 25 ko, siya din yung kanay, siya yung nag- o so, yun, hindi surprise. Uh -huh. Ang ano, plana. Yung Susan Ay, na si Oo. Oh, oh. Susan din Good church oh, okay. si yun. Oo. okay. At si Weng. <laughs> Weng. Gomez. As Sani. <laughs> okay. <laughs> Sa Ate Marie. Na, si, talagang itong si Ate Marie nakapag ano siya mo yon dami niyang nakolekta mga kaibigan at talaga totoong kaibigan kasi Kaduit kami nung hap hapon. Ang <laughs> pala, sila panahon ng hapon. kami po, <laughs> talagang ang kung samahan. Dahil nung kami ay pinanganak, wala pang TV, di ba, Ate Marie? <laughs> Ayaw! O, TV diba? kami, ano? ano na? ng na? Black and white pa. Yung buntis. <laughs> ano yun? Yung ano, yung uh, hindi yung ngayon mga flat, diba? Oo nga, ata. Sabi mo, buntis. Ay, malaking liko. Oh, black Oo. and white at hindi de-remote. <laughs> anyway, yun ang pag-usap. Alam mo ba, praise the Lord, at eh, mga taga-pakinig, radio stations ang nabanggit kanina iba't ibang radio stations casting company ito po ay proud and active member ng kapisanan ng mga broadcast yan na mga Damian family si, si Karen Thank Japan sabi natin po ang aking pamilya <coughs> birthday today sa damyan at Baldermo na eskuding bati mga kaagal, back to the Bible Philippines on and speaking of Bible School teacher up on April 27 8 to 3 ng hapon sa back to the Bible West Avenue Kes mga teachers ready kayo for training para sa uh, Vacation Bible School with the theme Hope Uh, garden, thriving in God's care in strengthening ministry. Pwedeng tumawag. Back to the Bible, if you're interested to join, uh, 0933-824-1475. 0933-824-1475. Or tumawag din kay Helen sa 83-1775. Is a <inaudible> empowered on June to 22, Friday? Christian Development Center, Tagaytay City, and Mission in partnership with the Commission to Juliet Dalizay, 886-5. Sa Lumbides, at sa Pak, at ang inyong lingkod at isa ding look sa ating mga Kala po ninyo, yung mother po, mm -hmm. Morris Aristorenas Angel, work ito sa F. Mm -hmm. At yung mother po, si ay kinuha na ng Panginoon. And uh, we would like to extend our this uh, Anzores family na sa Mikawayan Bulacan po ang labi ng mother ni uh, ni Johnny and also we would like to send our condolences sa si family ni Alan Chua sumakabi ang kanyang labi Aryum Arne Arne Ar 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 Kezon Avenue yan po ang buong pamilya <laughs> podcasting company ulila and of course yung grieving po ay take time so yan po muna in ay, oo, oh, mayroon akong babatiin, siyempre. Siyempre. Bilay kay Nikki Daradal, Dogan, ganun din. ah uh, uh, kay Lydia Balasbas. Kita, kasi dapat sama tayong mag-celebrate. At ganun din. si Tese Pantua. one, ah uh -huh. uh, happy belated. Happy sa inyo. And then, syempre, happy sa mbales. Nandiyan ako. O, oh, yun. Okay. May sen, ho? <laughs> maiksi, maiksi, maiksi. Anyways, so ngayon po mga kaagapay, ang ganda po ng ating pag-uusapan because we are going to talk about celebrating Lenten seasons. Diba? Uh, I-explain guests had a very uh, or theologian Today, walang iba kundi si Dr. Rene Chanko. He's the professor and faculty member ng, far uh, ng Asian Theological Seminary. He's the College of Back. And welcome so, um, our dear friend, Asian Theological Seminary, Rene hey, Good morning, Chanko. ko. <laughs> <Ay. laughs> so hello po sa L TS nag ni sinending kay ah uh, taga Asian Theologians natin paano po ipaliwanag sa Professor ni Ch po sa Lenten City. Pero po baka yung babatiin Dr pati ko ang uh, sa uh, mga pitagang nating mga miyembro dyan. Wow. Good morning sa inyo. Mm -hmm. Okay, yan po ay sa Diliman Bible Church, Quezon City. Sala. Sa yes. Ayan. So, yan po ang ating, ang ating professor mag-enroll sa Asian Theological Center. Yan po ay na scout Welcome na welcome po kayong matrain po ay isa sa mga faculty members uh, kung mag sa kanya Itong professor natin at sobrang uh, mabait talaga lalo na sa sa picture joke lang <laughs> anyways uh, atin pong pag-uusapan ngayon Uh, Dr. Rene Chanko, how will I address, I address you here in the studio? Dr. or Sir? O sir na, lang. sir na lang. O sir. Sir, ang atin pong verse for today in relation po sa ating topic for today is uh, from Lamentations 3:25 to 26. Basahin ko sa English, si Ate Marie, basahin niya sa Tagalog. The Lord is good to those whose hope is in him. To the one who seeks him, it is good to wait quietly for the salvation of the Lord. Ate Marie, sa Tagalog pakibasa... Okay, mula sa magandang balita, Biblia, si Yahweh ay mabuti sa mga uma sa mga teka, sa mga umaasa sa kanya. Si Yahweh ay mabuti sa mga umaas na nananalig at umaasa sa kanya. Kaya kaya pinakamainam. no? <laughs> Kaya't pinaka pinakamainam na Ate Ate Maria, ako na magba, magbabasa sa malaking screen sige, po ha. Mo nga. O sige po. Ah, uh, ganun talaga ang mga elderly, <laughs> hirap pagbasa. Si Yahweh ay mabuti sa mga nananalig at umaasa sa kanya. Kaya't pinakamainam ang buong tiyagang umasa sa ating kaligtasan, si Yahweh ang may dala. Ayan po, nais kong itanong sa atin pong guest... Uh, Sir, ano po ba ang relasyon? Bakit itong verse na pinili namin ay marirelate po natin sa Lenten Season? Maganda ang connection ng verse na to sa Lenten Season kasi uh, ang Lenten Season offers a time for us to uh, be quiet, quieting mm -hmm. our hearts, waiting on the Lord. Kasi, kasi nga ang kanyang delivery, ang deliverance, salvation ay uh, padating na uh, through His death and resurrection. Kaya maganda yung itong, angkop na angkop itong verse na to. Mm -hmm. So kasi parang nung binasa ko to habang ako ay, ay nagre-review, sabi ko ano kaya ang relasyon nito sa Lenten season. So yun pala yung explanation ni Dr. Uh, Rene Chanko sa atin ay ito po yung uh, panahon na magkaroon po tayo ng pag ano ba to? We will have a good Uh, i mean quiet time at i-reflect natin ang uh, ginawa ng Panginoon sa atin tama ba yon tama yon doc sir okay pagninilay-nilay magnilay-nilay mm. so yan po ang kanya pong maikling uh, explanation about the verse related po sa ating uh, topic for today, you know what? I also have verses that I I search no, uh, Bible verses that would relate to Lent. sa so Psalm 33:20 to 22, sabi po dito We wait in hope for the Lord. He is our help and our shield. In, in Him, our hearts rejoice, for we trust in His holy name. May your unfailing love be with us, Lord, even as we put our hope in You. At saka sa kasasama na uh, and 6, I wait for the Lord. My whole being waits, and in His word, I put my hope. Ati Marie, uh, sa iyong pagnilay-nilay din doon sa, sa, salita ng Diyos, yung verse na ating binasa kanina. How, ano ang reflection mo din doon, Ate Marie? Ang ano doon eh, kasi hindi ba karaniwan sa sa Holy Week o sa Mahal na Araw, sa Simana Santa, ano mm -hmm. man ang tawag natin, karaniwan ang ating pinagbabalikan ay yung ginawa ng Panginoong Jesus para sa atin. Mm -hmm. Kaya nga ang ano doon eh, si Yahweh na, na na siya ang nagdadala ng kaligtasan. Mm -hmm. So dito ay yung uh, maalala nating lahat ang kabutihan ng Diyos, ano ang kanyang ginawa para sa ating mga kasalanan. Mm -hmm. Kasi doon nangyari yung kaligtasan na ating naranasan, na ating uh, nakamtan, mm -hmm. yung nakamtan natin, nakaligtasan. Kaya may pag-asa tayo na sa darating na panahon kailan man yun tayo pumuwi sa Panginoon ay sigurado na sa langit ang punta natin. Mm -hmm. 'Yun yung ano, 'yun yung katuparan ng lahat ng mga propesiya tungkol sa kasi lamentation yung binasa natin, di ba? Mm -hmm, mm -hmm. Yung propesiya ng pagdating ng isang tagapagligtas at naganap doon sa taunang unahan. Mm -hmm. na araw na ang Panginoong Jesus ay nagbigay ng kanyang buhay para sa atin. Uh -huh. Okay, so yun po ang reflection ni Ate Marie doon sa ating verse na ating senior ngayon. Uh, sir, uh, nais ko lang itanong sa inyo, bakit kaya itong uh, Lenten season ay hindi masyadong ino-observe ng sorry po no ng mga evangelical churches parang yung as I know it started dong February 14 ang as Wednesday yung 40 days di ba So nung mas pinansin natin nung February 14 ang love day kaysa as Wednesday you know I was surprised that mas na-focus tayo doon sa dating kaysa i-observe natin yung Ask Wednesday. Uh, sir, would you like to explain to us why is it that uh, there are lesser Christian churches or you know evangelical churches observing this Lenten season? Alam mo, at Merly, napakaganda nga yan na nagkasabay yung February 14 sa unang araw ng Lent no. Mm -hmm. Kasi madaming bigo eh sa pag-ibig. Ay ganun? <laughs> at syempre, uh, nakadikit dun sa uh, Lent season yung ano eh, yung kalungkutan at mm -hmm. kapigatian. Mm -hmm. So yung mga iba nga hindi nga lumabas dahil February 14 uh, wala silang uh, date, di ba? So pero maganda din na matignan natin na yung pag-ibig ng Diyos na mas higit pa sa anumang pag-ibig na may ibibigay ng sino man mm -hmm. ay uh, higit nating isa-celebrate ang February 14. Kaya kami, mga singles, noong February 14, lumabas din kami at si aming binigyan ng tuldok ang uh, pag-ibig ng Diyos na yan na nandyan parati kahit na mawala na yung lahat. Di ba? Mm -hmm. So, noong February 14, may kadate kayo. Ayo po, yung mga kasama namin, mga singles. Ah, okay. Singles. Single pala kayo, sir? Singles, yes. Ah, okay. Single as in uh single not married. Sing, single as a widow. Ah, yung guest po natin, mga kaagapay ay widower, no? Sa so wala siyang guest no. Ay wala siyang I mean yung ka niya mga kapwa mo single, gano'n? Correct. Okay, very good. Ako naman, noong February 14, saan ba ako? Ay, sa Cebu. <laughs> sa Cebu, dahil nga ay nag-speak ako. Imagine mo, sir, uh, couple's retreat yun sa Cebu. Ininvite ako ng Cebu uh, Midnight Serial Fellowship. Couple sila, at ang nag-speak po ay isang widow, diba? Para bang... Hindi ako bagay dito pero I praise God. I praise God kasi I had that opportunity to encourage the couples kahit na kasi nga yung tinutuloy ko lang po yung legacy ni Kuya Clem. So mas nakaka ano yung nag invite nakakatipid <laughs> kasi yung plane ticket ako lang dati kung nanjan si Kuya Clem kasama ko siya. Anyways, nais ko lang bunag batiin si ano si uh, Ate Marisa. Diba Marisa listening from Santa Rosa Laguna siya ay taga Singapore but she's right now nasa ano po siya Marisa Lampasa. Hello Marisa, thank you for tuning in. And of course, marami tayong mga tagapakinig sa ating broadcast ngayon. Mga taga Back to the Bible, thank you for tuning in. Nakikinig din sa kotse, uh, si ano, Pastor Johnson Lagos. Ayan, kasama ni Perla Bautista Lagos. Thank you po sa inyong pakikinig habang kayo ay nagbabiyahi. Ingat po. Of course, mga taga Back to the Bible, nakatune din ngayon. Uh, okay. So, Sir, ito din naman ang katanungan ko ang sunod na no. Anong ibig sabihin ng Lent? Yun, yun nga yung uh, period of time ng reflection mm -hmm. uh, ng, na inoobserve ng buong uh, Christendom or mm -hmm. buong Christianity mm -hmm. both Catholic and Protestants mm -hmm. and then of course, iba-ibang mga grupo sa Protestant churches but these are uh, 40 holy days kung saan lahat ng mga mga Christians are reflecting on the on the sacrifice uh, ni Jesus. Mm -hmm. And then alongside with that, yung ating ding personal experience. Kasi lahat tayo merong mga pinagdadaanan. Mm -hmm. So ating pinapantay yung pinagdaanan na yun, mahirap na pinagdaanan. Uh, dun sa pinagdaanan din ni, ni, ni Jesus. Mm -hmm. Parang pinapaalala sa atin, alam nyo, yung hirap na nararanasan ninyo ay hindi naman foreign sa Diyos. No? Kasi pinagdaanan din ni Jesus. Mm -hmm. Mm -hmm. So, uncomparable talaga yung sacrifices ni Jesus Christ kaysa sacrifice na ating naranasan ngayon, ano? Mm -hmm. Anyway, mayroon lang po akong uh, gustong ishare sa ating mga kaagapay, ano? Ang Lent is an opportunity to contemplate, yun nga yung binanggit ni Ati Marie at sa kani Dr. Changco uh, about Jesus' sacrifice that reconciles you to God. Pero alam niyo po ba kung bakit ang Lent season ay ginaganap sa panahon na mainit? I mean dito sa atin, ano? kasi parang sinabi sa ating panahon ay sobrang init pero sa iba, sa ibang lugar daw, it is celebrated, it is uh, on the calendars na springtime. Ang sarap ng spring season, Dok, tama ba? Yung tama. guest, uhuh. Uh Oo, oh, tama, napakaganda ng spring season sa lalo na sa America. Pina, uh -huh. One of the best kasi nagche-change yung color ng mga trees at uh -huh. saka mga plants. Very beautiful. Okay. Yung ating pong guest pala ay ano, uh taga US talaga to siya, no? Then dito lang si, nandito sa Philippines as a missionary, uh, pero actually he is a uh, legit US citizen. Kaya naiintindihan po niya yung springtime sa atin kasi ano lang tayo eh, summer at saka rainy season. So sabi din dito, ang springtime is lengthening of daylight hours. Tama ba yun? Springtime? Yes. Parang, uh, halimbawa yung mga kaibigan ko sa Canada, sabi nila yung kunyari 8 o'clock dito sa atin, ay sa kanila ay 7 o'clock in the morning. Parang 1 hour. Tama ba yun? Mm -mm. Oh, mas mahaba, humahaba yung araw, ang daylight. Mm. Ah, okay, okay. So, yun po mga kaagapay ang ating pag-uusapan ngayon. mayro uh, mayroon mga katanungan tayo mamaya para kay, kay Sir Chanko, no? So, yun pong uh, pag-uusapan natin mga katanungan na bakit nga ba kailangan natin pong i-celebrate or kailangan po natin uh, banggitin ito or sabihin sa ating mga sunod na henerasyon na kasalukuyan ay parang hindi na po sine-celebrate ang Lenten season. So, yun po mga kaagapay, ang tabayanan po natin, ano po ang katanungan na pwede nating itanong kay Sir at maaaring ay further explain niya ano pa ang kahalagahan or ano ang gagawin natin kapag Lenten season. Parang ako din, Sir, ay medyo nagigilty ako dito dahil parang hindi ko talaga siya na nabigyan ng ng panahon para sa aking personal life for 40 days. Alam mo yun, uh, Siempre nagja justify naman ako, nagde-devotion naman ako every day, nagpe-pray naman ako every day, pero ipapa rin talaga kapag talagang yung ipagmuni-muni ay pagnilay-nilay pala. Pagnilay-nilay mo yung 40 days before the celebration ng Easter Sunday, 'di ba? So yun po makagapay ang atin pong pag usapan mamaya. Ano ba ang content? Ano ba yung uh, ini ano ba yung activity or ano ba yung gagawin mo during the Lenten season? Si 40 days yon di ba, sir? 40 days. 40 days. So, later on, I will ask you, what are the things that we need to do during the 40 days? No? So, yun po ay explain niya mamaya ng konti. Pero sa ngayon, Ate Marie, ano ba ang ating special feature for today? Ate Marie? Ang special feature natin ngayon ay ang Happy Bahay Happy buhay ng mag-asawang Bong at Claire Pineda. At pagkatapos noon, siyempre ay ang isang papuring uh, awit. Dahil, dahil sa iyo, para sa iyo. Papuri 25. Okay, dahil sa iyo. Dahil sa iyo, para sa iyo. <laughs> Diba akala ko ito dahil sa'yo Yung pala dahil sa our live Anyway, pakinggan po natin Ang mag-asawang Bong at Claire Pineda Para po sa happy bahay, happy buhay And then the song para sa'yo Dahil sa'yo para sa'yo Happy bahay, happy buhay Mag-asawang patnubay Sa mag-asaway buhay Mag-asawang patnubay Sa mag-asaway gabay po mga kaagapay there was one point in my childhood life mm -hmm. na feeling ko hindi ako favorite ng aking mga magulang at talaga naman po na dinala ko yung pain and hurt hanggang sa pagdadalaga ko mm -hmm. i praise god nakakilala ko sa panginoon and he healed me from all the hurts mm -hmm. Alam niyo po, dealing with a child who thinks he or she is a victim of favoritism in the house could be challenging and difficult. Mm. Kaya kinakailangan po talaga i-address nating mga magulang ang issue na ito in a very thoughtful and empathetic manner para hindi masaktan ang kalooban ng ating anak. That's ano right. nga ba ang mga ways that we could handle favoritism in the house? Yon, magandang tanong. Sabihin ko lang, honey, no, importante po na ma-deal po itong issue ng favoritism sa bawat anak natin. Kasi kung hindi po ito ma-address properly, chances are madadala po siya hanggat magkaroon sila ng pamilya at magkaroon sila ng sariling mga anak nila. Kumbaga, this is going to be a vicious cycle kapag hindi po ito na-address. Unang-una po, importante, to listen to their feelings. Mahalaga po na alam natin kung ano yung pinanggagalingan nila. Begin by actively listening to your child's concern. Yung tipo na talagang pakikinggan mo, anak, ano ba yung pinanggagalingan ng sama ng loob mo? Allow them to express their feelings without interruption. Ito yung tipo na napag, kapag nakapag-open up na yung ating mga anak, makikinig ka sa kanila 100%. Because this will help them feel heard and understood. Okay, number two, validate their emotions. Mm. I-acknowledge nyo po yung feeling o yung uh, pinaghugutan ng nararamdaman nila at huwag nyo i-shot off agad na yes. mali ka, hindi ka victim ng favoritism. Mm -hmm. Huwag po ganun. Para wag natin sila i-upset at ma-frustrate ang mga bata. The Importante po na validate natin ang emotions nila yeah. without agreeing na tama sila. Importante po 'yon na ipakita nyo sa anak nyo na alam ko you are hurt, you yeah. feel um I um, love pero anak, hindi 'yan totoo. Yes. Importante po that we are empathetic towards them. Ikatlo, honey. seek to understand Where are they coming from? Importante na makita po natin kung ano yung pinaghuhugutan at pinanggagalingan ng kanilang sama ng loob. Ask open-ended question to understand why they feel this way. Anak, bakit ba ganyan ang nararamdaman mo towards your siblings? Ano ba ang pinaghuhugutan mo? It could be related specifically sa mga incidents ng kanilang mga behavior and understanding their perspective will help you address the root cause of their perception. Mahalaga na makita natin kung ano yung pinakaugat ng kanilang pinag-uugutan. And number four, reinforce love and equality. Mm. Kailangan po i-reassure natin lahat ng mga anak natin that we love them equally mm. and we love them all just the same kailangan po i-emphasize natin sa mga anak natin na they have different personalities. At bilang mga magulang po, we only cater to them based on their personalities. Iba-iba po ang mga needs ng ating mga anak. At mahalaga po na ipaunawa natin ito sa kanila na we may be giving special attention to this sibling of yours dahil mas kailangan niya ng guidance. Hmm. But that doesn't mean na hindi kayo paborito o hindi kayo mahal. Let's stop favoritism in the family. Yes. Yes. Lagi po natin tandaan ng mag-asawang sabay manalangin na pagtatagumpayan lahat ng suliranin. Ako po si Bong Pineda. At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay. Happy Buhay! Happy Bahay! Happy Buhay! Mag-asawang patnubay sa mag-asaway gabay! Few moments that lift our spirit. Motivation Minute Welcome to Motivation Minute. Are you the type of person who always worries? Do you sometimes find it difficult to sleep because you worry too much? Today, let me share with you four things that we should do to counter worry. To prevent yourself from worrying, you think of rest. R E S T. R stands for recall. Think back a little and recall the things you've been hearing, reading or watching lately. What have you been putting inside your head? Are you spending too much time on social media? After this, you go to the next which is e, evaluate. Are these things that I pay too much attention to help me or discourage me? We should learn to distinguish the things that help us from the things that don't is this true or is this fake news is this information too much for me when you evaluate keep the things that are beneficial and discard those that are not next is s strengthen when you already know the ones that are helping you strengthen it even further by getting more of it every day increase your supply of daily dose of god's encouragement so that you will be able to grow in your faith and lastly d trust it is not enough to just know god's promises be confident that the one who gave them is not just able to fulfill it but also willing to do it for you. So the next time you worry, think of rest, R E S T, and begin to enjoy the life that God wants you to experience. This is Charmaine, and see you again next time here on Motivation Minute. Few moments that lift our spirits. Motivation Minute sa tahanan, tawanan at iyakan. Mga simple at seryosong issue ating pag-usapan. Makabuluhang diskusyon dito lang sa family chat. Your daily dose of family information. Nagbabalik po ang family matters Thursday edition. Ako po yung kaagapay, Ate Merlin Guillermo. At Ate Marie de Jesus. Yan, yung aking classmate, I, I wish she is here in the studio pero nandun po siya sa Valenzuela. But thank God for technology that we can connect kahit saan di po ba. So ngayon po ay babalik po natin ang ating professor, si Dr. Rene Chanko from Asian Theological Seminary. Kasi ang itatanong ko po sa kanya patungkol po sa Lent season or Lenten season, no? So sa ang ang tanong ko sa kanya today is uh, paano po natin, sir, ma paano po natin ma Masabi or how can we encourage the next generation or ano ba yon uh, yung ibang sunod na henerasyon how can we explain to them na ang kahalagahan po lalo na sa atin na mga elderly no na matagal na tayong Christian uh, church goer tayo pero parang hindi natin masyadong na ituro sa next generation uh, ang tungkol sa lenten season So yung uh, lenten season actually may impression sa akin yan as a young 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 kid mm -hmm. growing up sa isang catholic family. Mm -hmm. So you know we we religiously followed yung mga observances mm -hmm. even joined sa mga procession. Mm -hmm. Pero nakaka-imprint sa mind ko yun as a young kid na kasi may mga may mga depictions ng suffering ni Christ dun sa procession mm -hmm. and, and made me realize kung sino talaga si si Jesus so may may, may passion pa nga noon eh no mm -hmm. so maririnig mo ka sa passion kasi sa passion kasi maririnig mo yung story life ni Jesus it's a narrative mm -hmm. so i i think uh ma-recover din yun nang ng mga mga evangelical Christians in terms of uh putting themselves in a contemplative mood, no? Mm -hmm. Ibig sabihin, eh, tingnan natin sa 40 days na ito, mas uh, closer reflection tungkol sa uh, sa buhay ni Jesus, ang example niyang sinet, kung paano natin dapat sundin siya kasi sinabi niya, eh, mm -hmm. "Anyone who wants to follow me must deny himself, take up the cross and follow me." So, the cross is this is a is a primary symbol ng discipleship. Mm -hmm. Kaya the cross uh test everything eh. Pagka hindi tayo kumak kinakaya kinakaya natin yung cross na yan na pinapadala sa atin ng Diyos then apekton din yung ating discipleship. Kailangan matibay tayo na tanggapin ang cross na yan. At alam ko madami sa atin, kahit ako at ikaw din, ating Merlin at si ating Marie, may mga cross tayong daladala din eh, no. At kailangan nating uh, alamin na kasama ito, part and parcel ng ating discipleship program. Mm -hmm. So So yun ang explanation ni Sir Chang kung tungkol dito sa ano no how can we really impart this ano Lenten season sa next generation. Pero nabanggit nyo Doc Rene yung ano yung experience you before when you were Catholic when you were growing up you really observe this uh, uh, how did it affect you spiritually in relation to uh, discipleship or being a follower of Jesus ngayon as a, as a professor yung yung kabataan mo did your parents really uh, teach you that or they, they imparted this uh, observation sa you or just you just uh, so it sa ibang mga sa community no, tal talagang naano ako na impressed ako sa very impressionable yung mind mo eh when you're young you know mm -hmm. and so you realize na this this uh, rituals are, uh, are important to help you understand what what's going on Siyempre, as a small child eight eight nine years old uh, na impress ako doon sa sacrifice na ginawa ni Jesus although i haven't really actually read the scripture uh, that much pero i came to know the lord as a young as a young boy 10 years old so nakita ko yung uh, yung uh, story na yan even more vividly when i read uh, the gospels mm -hmm. it's, it's and so dapat nakita ko din, nakita ko ngayon yung value as an evangelical Christian ng replaying, reviewing, uh, rereading the Gospels, no? Uh, nga ngayon sa DBC, meron kaming series on the, the Gospel of Mark. Nakaka isang taon na kami diyan sa pag -de ng storya ni Jesus. Kasi sabi ko nga, uh, napakahalaga na, na, makita natin ang buhay ni Jesus again and re-examine kung papaanong yung ating buhay ay pumapantay o lumalapat dun sa halimbawa ang kanyang uh, iniwan. Mm -hmm. Kasi kapag hindi tayo ready ang heart natin sa ganun, talagang masyasyak tayo sa mga mm -hmm. pagsubok na pwedeng ibigay ng Diyos sa atin. Mm -hmm. Ate Marie, sa iyo mm -hmm. naman ay si, si Professor Dr. Rene Chanko ay sabi niya he grew up in the Ako nung traditional araw kasi religion. religion. Okay. Uh, lalo na noong uh, nasa Ubando kami, okay ay uh, noon talagang mayroon yung pagbasa ng pasyon. Uh -huh. at ang isa sa sana bumabasa ko eh yung at ang uh, tono ng kanta ay yung uh, yung talagang original uh -huh. hindi yung kagaya ngayon kumisan kahit ano anong tono ang ginagawa and then at the same time nakalakhan ko yung ano yung uh, Uh, meron kami mga kamag-anak. May tawag sila bisita iglesia. Mm -hmm. So lahat ng mga, nagpupunta sila ng, parang may target sila kung ilang uh, churches ang kanilang pupuntahan. Mm -hmm. And then, pag nagpunta sila ng Ubando, tadaan sila sa amin. Mm -hmm. Gano'n. At uh, isa sa nakita ko na no, yung mga uh, pagiging religious. Mm -hmm. Basically ng mga Pilipino. Kaya nga, yun yung mga pagkakataon. Kaya laging may nakahanda ako na mga literature na ibinibigay sa sino man na nagpupunta sa bahay. At maski doon sa ano, uh, allowed naman ako nung kamag-anak namin, maski doon sa binabasahan ko ng pasyon. Mm -hmm. Nila, yung talagang ano ang kahulugan ng uh, kamatayan ng Panginoong Jesus para sa atin. Mm -hmm. Okay. Kasi ako, uh, sir, hindi ako lumaki. I mean, I was not exposed sa uh, traditional religion. I grew up in the Christian family sa uh, ngayon kamakop eh. dati kasi CNMA, Christian Missionary Alliance noon sa yung panahon ko. Ngayon Christian Missionary Alliance Churches of the Philippines. Parang hindi ako na expose sa ganito ng observation ng 40 days. Although when I was young, nakikita ko yung mga nag-ano, nag uh, penitensya doon sa sa community, hindi ko maintindihan bakit ganun ang gagawin nila nung time na yon yung matagal na yun eh no pero yun ang pero parang naobserbahan ko lang sira no para nag-evolve ngayon parang hindi na gano'n ka ka ano ba to ka seryoso or hindi na gano'n ka, ka -uso yung pag-observe ng lenten season even with the catholic tama ba yon observation ko lang yon Yeah, tama 'yung observation mo. Generally, kahit sa yung buong Catholic Church around the world, mm -hmm. merong nag withdraw din ng madaming mga tao. Mm -hmm. Dahil nga medyo na turn up nga sila sa mga rituals na ganito, no? Okay. Pero sa, para sa akin, merong merong aspeto ng rit ang rituals makaka-build sa ating faith. Kasi hindi ko sinasabi na magpinitensya tayo o magpapakot tayo sa cross or something like that. Mm -hmm. uh, although I respect yung mga gumagawa nun for their own uh, reasons, but mm -hmm. but, but minsan yung deprivation halimbawa ng ng certain things like food, water or even sometimes uh, mga ating mga, mga regular na viewing halimbawa sa Netflix kung meron kang uh, ano uh, yung tinatawag na fasting in, in in all forms and shape eh maganda na ma makita yung ano yung uh, mabigyan yung ng diin yung tinatawag na uh, deprivation na ito. Dahil mm -hmm. ito yung sinasabi ni Jesus eh, na mm -hmm. uh, deny yourself. Eh, Napaka-hirap nung, nung command na yun. Ano, kasi napaka abstract. Ano ibig sabihin ni Jesus? Right. Deny yourself. Right. And so deny yourself, including eb, including the things that you even have. No? Because uh, the, sabi ni Lord, I want you to just trust in me. I don't want you to trust in what you have mm -hmm. or the relationships that you have or the structures that you have. Hindi doon. Mag-trust ka sa akin. Okay. So itong ano uh, in 40 days ano yung mga practices sa palagay mo na ginagawa when you were growing up uh, you were observing that aside from fasting yung binanggit mo ano pa yung ibang ginagawa for the whole 40 days before Easter medyo talagang low key eh, no naalala ko sabi ng magulang ko ano ah walang masyadong naglalaro basketball or any mm. events na ganoon sa okay. uh, outside uh, lalo lalo na po Black Saturday, sa so Black Saturday kasi uh, God is dead ganun. Mm -hmm. So may mga ganung mga na na ako. Pero naisip ko rin yung tinatawag na lie lying law is very important din eh, sa atin kasi masyado tayong tayo, kahit mga Christian evangelicals are parang parang natuturuan tayo na must be ka for the lord the better but actually the more busy we, we are the more we have less time to just sit in front of the lord and and relax no mm -hmm. Yung madaming nag nagpupuna sa mga evangelical kaya, oh but nasa beach kayo blah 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 well yung iba nasa beach pero mm -hmm. they use that time to reflect din sa goodness ni lord sa kanila mm -hmm. so ang mahalaga ang bawat sa atin merong opportunity to to really uh, sit in quiet sit sit in silence and listen to what God is is saying. And sometimes we deprive ourselves of uh, activities for Christian work, no? Katulad mm. na nabanggit mo kanina at Merly, may mm. dami kang mga invitation. Mm. O eh i-deprive ko. Deprive mo. <laughs> Kasi tina mo 'yan, sinabi mo kanina example sa February 14, di ba? Nag, nag ano ka? First day ng Lent, nag nagturo -nag ka sa yeah. probinsya, di ba? Yeah. Dapat dapat 'yun ni-refuse mo, sabi mo, ay hindi pwedeng first day of Lent. Ay. Hindi ko ka hindi ko naisip yan. Hindi mo na gets ano? Eh. Kasi na gets. lalabas yun yung message sa kabila. We first day of Lent. O oh nga pala dapat may observation. Lilo muna tayo kasi hindi okay. naman talagang ang na natutuwa dahil busy busy tayo eh. Natutuwa siya pagka tayo nakikinig sa kanya at uh -huh. nagninilay-nilay. Uh -huh. So ito ba, sir, ay ma masasabi natin ay kapag hindi ko inobserve yung Lenten season na yon, mayroon bang minus ito sa aking pagiging christian <laughs> or ako ba ay naging disobedient sa sa ano ng panginoon just a question Oo kasi nga. itong ito yung mga months or days na talaga po namang busy lahat ang daming activities ang daming mga speaking engagements so I, i cannot just refuse it so i think uh, ito ba ay masasabi kong Uh, naging lesser akong spiritual because I did those things during the the 40 days that dapat i-observe yung Lenten season. Oh, hindi naman kasi dapat uh, na 100% deprivation ng lahat-lahat kasi okay. it's a person to person uh situation. No? Mm -hmm. I mean, kausap mo ang Diyos, uh, ikaw mag mag ng ng ano, ng mark ng ng iyong uh, commemoration, no? mm -hmm. kasi you, what you what we're trying to do sa Lent, lent season in you know, 40 days is generally to to make a reflection of the fact na this is what God has done, mm -hmm. this is not what God, that we have done si yun yung yung ship minsan kasi ng pag-iisip is the more we do for God, the more happy si God. Mm -hmm. Actually, minsan sa sobra nating trabaho para sa Diyos, na mm si -hmm. nasisira yung plano ng Diyos kasi yung Diyos hindi natin napapakinggan eh kung ano yung direction niya eh. Mm -hmm. Gusto lang na maging busy body tayo. Mm -hmm. Sabi ni Lord, ano, relax lang kasi hawak ko yung situation. Ngayon, means madami sa atin yung mga tagapagirig, I'm sure may, may point of crisis din ngayon sa buhay. Mm -hmm. And, uh, ilapit natin sila, yung mga taong yun, dun sa, sa story ng ng uh, hardship at difficulty na pinagdaanan ni Jesus. Naalala ko nga yung isang member ko sa dati sa Faith Christian Fellowship, si Sister Nini. Nakikinig siya ngayon. Sabi niya, nung, nung, nung nagkasakit yung kanyang asawa, okay. pinunta namin siya sa hospital. So, diniremind lang na, niremind ko lang siya din na talagang napakahirap na makita ang ating loved suffering. But that Jesus also embraces us at that point of suffering. Mm -hmm. At, at uh, alam na, alamin natin na siya ay nakaka-identify sa ating uh, nararanasan at this point. Mm -hmm. So during those times na halimbawa yung sinabi mo nga yung listener natin, ano? During those time that uh, the husband was sick, it was also an opportunity to reflect on the sufferings of Jesus? tama ba yon Yes. oh okay. kasi ngayon kasi uh, she, she was very very distraught, ano? Kasi okay. I know you've gone through it too. And She has very, very honest questions to God about why the, this loved one, your husband yah, is being taken away. The same question I had for myself as well. Okay. But the Lord is asking us. As It seems to be telling us and reflected talaga sa Lent na kailangan mag yield mo eh, lahat ng ng uh, bagay sa JOS, lahat ng tao sa JOS, lahat ng programa, vision, dreams mo, lahat mm -hmm. ikakast ikakast mo yon sa sa feet ni Jesus, sa, sa sabiin mo kay Jesus, Jesus, you're the only one that matters sa buhay ko. Mm -hmm. Even if these things are removed, even uh, like now, some of us are are experiencing good health. The time will come when the good health will not will not be there. Ouch. So we say, Lord, uh, if that's if that that's your will for me to get sick and then die well then Lord, thank you for the time na binigay niyo sa akin. Ganun. Mm -hmm. So wala tayong tinatawag na tuloy-tuloy uh, na panlulumo. Totoo merong panlulumo pero hindi tayo yung talagang completely distraught kasi nandyan yung story ni Jesus. No? Pag ni-review mo yung story ni Jesus, ma ang mal masyadong ang malayo sa experience natin kasi nga medyo comfortable Christians pa tayo. Eh, no? mm -hmm. Pero si Jesus talaga pinagdaanan niya lahat-lahat. Mm-hmm. Mm -hmm. Ate Marie, oh. Ate Marie, andyan ka pa? Yes. Sa iyo, ano yung reflection mo sa, in relation to don sa sinabi ni, uh, ni Sir, ni Dr. Rene Chanko? Aha. Alam na, mo, oh, si na-appreciate ko pa rin some of the Roman Catholic practices. Halimbawa sa Sunday. Mm. Ano yan eh? Palaspas, yung tawag natin palaspas. Palaspas. Yung uh, triumphant entry ng Panginoong Jesus. Mm. Kasi kuminsan, yung mga Evangelicals. Parang nakasiksik dun sa Thursday and Friday lang. Kapos mm -hmm. Easter na, di ba Yung uh -huh. pagkabuhay na maguli. Pero kung titignan natin, ay, uh, yun nga kanina, sabi ni Professor, ay yung uh, umpisa ng as Wednesday, Kaya nga lang, huwag ka mag-alala ngayon lang matapat ng, ano yun, ng anniversary no, ay, ng, ng Valentine's, Valentine's Day. Kasi, pagka Pagka-April, ang natapat, ang uh, Holy Week, ay hindi March. yan ano. Oo. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Kaya yung hindi natin talaga lahat-lahat na pag-aaralan, yung kumpletong naganap ng 40 days. Kasi sinisiksik natin lahat, Thursday, Friday, and then tapos yung Sunday na yung Easter. Uh -huh. Na mas maganda... Ibig mas maganda na ang reflection ay sa kabuuan ng nagarap ng 40 days na yon na Lenten season. Mm -hmm. Mm -hmm. Ayan. so thank you Ate Marie sa reflection mo din ano doon sa sinasabi nga sinasabi mo nga uh, madalas tayo mga Christian yung Holy Thursday, Friday lang and then uh, Saturday ano ginagawa pag Saturday usually go shopping tama ba Ay naku, noon dati sasabihin na dahil Matayan Diyos, dapat walang ginagawang ano man na ano, hindi ka pwedeng maaksidente, hindi ka pwedeng magkasakit. Matayan uh -huh. Diyos, hindi. baka hindi ka Di ba? Ngayon lang talaga na ang uh, Holy Week ay naging busy at naging uh, parang outing. Oo nga. Uh -huh. So, yung sabi... Okay. Okay, yun nga nagtataka ako no, uh, kung hindi kung hindi ko ginawa yung observation ng Lenten season, am I spiritually lesser than those who are observing doon sa Lenten season? Yun po ang lagi kong nire-reflect sa sarili ko. Baka naman ay nagkulang ako. Imagine next week na ang ho ang Holy Thursday Friday. I mean, ano dok ang advice mo sa akin? Sir, <laughs> kahit sa ating mga kaagapay ngayon, maaaring, kasi nga sabi ko, nag-evolve na yung ngayon, ano? parang hindi na masyadong nakafocus doon sa 40 days na Lenten season ano observation. Iyon e ngayon nang ano, na marahil kinakailangan pag-isipan mm -hmm. ng mga evangelical Christians na to be responsible kung paano na talagang maituturo, maipapaalala. Mm -hmm. Ano yung naganap sa 40 days na yon? Mm -hmm. Noong kauna-unahan na Lenten season. Mm -hmm. Okay. Sir, uh, okay. Okay. Bihira na nga ngayon na, ngani, mm. na nga ang nagkukonduct ng seven last tours sa churches. Mm -hmm. Dahil Yan. mainit daw. Correct, oo. Nga, Di ba? Bihira na yun, bihira na. Uh -huh. Ano, meron na lang mga ilan yung uh, na alam ko na nagagawa nito kasi talagang sinusunod nila yung oras na, ano, na ma matatapos yun ng alas tres. Mm -hmm. Mm -hmm. Ang kahuli-huli ang ano, Word yung ikapitong wika, mm -hmm. bihira bihira na ang gumagawa n'on. Mm -hmm. So ano ngayon ang substitute doon? Ano ang substitute? Kasi nga yung hindi na natin inobserve masyado yung seven last words, di ba? Ano sa palagay mo uh -oh. no, ang ano na equal doon, na equate natin doon sa substitute natin sa ating program doon sa seven last words. Imbis na ganoon ano dapat? Oo. Wala eh. Halimbawa, sa church namin, wala, walang ipinalit doon. Noon dati, noong mga lumang panahon. Lumang panahon talaga. Yun talagang mayroong ano, ah pagka Thursday, mayroong ano, yung Lord's Supper. Kasi, dahil nga pinagdidikit bibigitin parang, hindi naman day before ang ang uh, ang Lord ang Lord Supper, 'di ba? Mm -hmm. Hindi naman 'yun day before Friday. Eh. Right. Before mm -hmm. Crucifixion eh. Pero yung mga churches, ganun na ginagawa. Iyon eh, nga eh, dahil pinagdidikit-dikit na mm -hmm. ang mga pangyayari. Kaya ko minsan mm -hmm. ay uh, hindi tayo magtataka kung hindi nauunawaan ng karamihan ng mga younger generation uh -huh. na paano naganap ang lahat-lahat. Kasi nga, masyado natin kinukompress ang mga pangyayari. Uh -huh. So kung ito sana, wish ko... <laughs> wish ko, ko no? Oh. Ay sana hindi ituturo sa Sunday school, sa Bible study ng malinaw mm. na ito ay hindi ganun kaigsi mm -hmm. na naganap. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Okay. Thank you so much, Ate Marie. Nais ko lang munang batiin ang ating mga tagapakinig. Melita, Uh, Ginukay Fazal Sabi niya, blessed morning po Sir, sa inyo sila nagbubabati Agustin Manipo Blessed morning po Azol Dipon uh, Good morning, watching po from Taytay Marilyn desena, hello po, Ma'am Marilyn, Guillermo, morning. Good morning, mga taga Lord Hilaolan ito. Hello din kay Rusi Gabriel, Josie Mingala, blessed morning po, mga kaagapay from Hong Kong. Thank you so much, Josie, for listening to us. And Thelma Manhares, ito po, a regular listener po sa ating program. And nais uh, ko ding batiin si ofelia uh, Ophelia Masangkay. Thank you so much for joining us this morning. And si Grace uh, Ortiz, Uh, good morning, Ma'am Merlin, Ma'am Marie, and also your guests. Sa Happy Bahay and Happy Buhay na, na couple Claire and Bong Pineda. And salamat din sa ni uh, Ivan Servacio. Shout out, um, shout out kay Pastor Rene. You know him? Yeah, associate uh, pastor ko. Ah, yeah, from uh, Diliman Bible Church. Yes. Okay. Good morning po sa inyo jan sa Diliman Bible Church. Thank you for listening. Just Arca. Good morning din at si Baby Barrios. Good morning, Vilma. Hi Loni. Good morning, si Paz. Taray, uh, hi Pastor Rene Chanco. You, know you know her? Yes, yeah. Okay, that's good. Chikaina. Ah, na. Okay, good morning po sa inyo. Thank you for tuning in. And also Josephine Reyes uh, Uzon. At saka si Alma uh, Montenegro. Uh, ayan, good morning po sa inyo. If you find you, Salvador, uh, listening on my PM radio and car radio while, while traveling. Naku, thank you po. Ingat po kayo sa inyong pagdadrive, brother Epifanio Salvador at siyempre kasama din sa Maria Fe de Jesus. Ate Maria, alam mo ba may kapangalan ka kaya lang may fe? Oh oh. oh, oh. <laughs> Meron nga walang fake uh -huh. na Marie De Jesus talaga. <laughs> ah, okay, itong si Marie De Jesus kasama ko 'yan sa Bible study every Tuesday. Sabi ni Epifanio Salvador, "Let's make every day the day of our God, not only the allotted season called Holy Week." Oh, Sir, anong masasabi mo dito sa reflection ni advice ni ating listener, kaagapay si Epifanio Salvador, "Let's make every day the day of our God, not only the allotted season called by Holy Week." What is your response to this advice niya? Napakaganda nung advice na yun kasi nga may tendency tayo as Christians to compartmentalize yung ating buhay. Mm -hmm. Itong alabawa, nandun ka sa trabaho, ayun, tra sa trabaho ka, so secular yun. Tapos mamaya, atin ka ng prayer meeting, yun, spiritual yun. So, hindi dapat ganun, eh, dapat makita natin ang Diyos sa lahat ng pagkakataon ng ating buhay. The other day I was just walking dyan sa Parks and Wildlife sa Quezon City, nakita ko habang naglalakad ako, yung puno at saka mga halaman doon, mm -hmm. nagpapakita talaga sa akin ng goodness ng Diyos eh, no? Bagamat madami akong questions tungkol sa Diyos, halimbawa, mm -hmm. sa mga nangyayari sa ating mga buhay, pero pag nakita ko yung nature, sa sinasabi sa akin ni Lord, parang sumisigaw siya. Mabait akong Diyos, gusto ko yung goodness na ito ma experience mo maranasan mo dahil yun lang talaga naman ang ang kanyang gustong ipakita sa atin na na ang Diyos ay uh, mabait at mahal mahal na mahal niya tayo he loves us with an everlasting love at kung sumabi tayo at medyo nag nagkasala tayo madami namang mga ganong incidents din katulad sa nangyari kay Peter at kay mm -hmm. Judas dyan sa story din sa passion makikita natin na merong rebound merong re uh, recovery mm -hmm. at uh, so sa ating mga dagapakinig na med dumadaan sa medyo matinding pagsubok at na nadulas nagkaroon ng tinatawag na stumb, stumbling block halimbawa sa kanilang buhay mm -hmm. eh bangon lang uh, kapatid. dahil uh, alam natin si Kristo eh, ilang beses din niya na, na talagang kung pa sa ano ay eh, makikita natin uh, uh meron ding mga instances sa scripture na talagang uh, naging very trying ang situation ni niya pero naka din siya oh, yeah galing ano. So yun po ay uh, sabi nga ng ating uh, listeners if we find you Salvador that every day should we should always a lot uh, season, hindi lang Holy Week. Thank you for your advice. Ano? At saka, thank you din kay Lita Peran, uh, Peter Dean Sanchez, good morning. Watching from Saudi Arabia sa Jeddah. Maraming salamat Peter Dean and Anta uh, Tabira, ta, Tabirao. Sabi niya, Jesus is alive. He is risen. Ayan, very assuring yung kanyang message sa atin. And Soledad Tenko, Lita Peran, ah uh, dito po sa church namin ay magkakaroon ng film showing tungkol sa Holy Friday. So, pwede yon Aside from, uh, I mean, instead of the seven last words, pwede naman to, sir, no? Na itong mga film showing Peria no? May no? kami sa Diliman Bible Church meron kaming Seven Last Words 1 to 3 PM. Kung kayo malapit sa Maginhawa Street, puntahan nyo kami. 1 to 3 film showing. Hindi, ah, ano, Seven, seven last, last Words. words. Yes. Oh, okay. So ito uh, sir, pag Seven Last Words kasi natandaan ko nung na malita ko, Seven Last Words talaga ino-observe you know, yan every holy week. Ah, uh, 7 ta talaga yung taong nag-i-speak. Pito talaga, pinto yes. Pito talaga, oh, pinto, okay. Oh. Kasi uh, kanilang pinapaliwanag yung seven last sayings ni Jesus. Ah. Tapos alas tres talaga natatapos katulad ah. sinabi ni Sister Marie kasi that's the time hour ng ano, oh, kanyang okay. demise. Oo, oh, oo. Oh. So, si Saul Ituriaga. Kilala mo, Pastor o Sir? Hindi. Ay, okay. Hindi, kilala ko yan. Ah, sige. Listening from Asian Theological Seminary. Hello, so thank you so much. Nora Cabanto, good morning po. Ate Marie at Ate Merlin, God bless. At saka si, ano, may message si Madel Lopez Darido. Good morning po noon. Holy Week, sarado mga si, sinihan. Pati palabas sa TV. konti lang ang palabas. Tahimik ang mga kapaligiran. Tama, di ba? So that's a good observation then na sabi nga ni Sir kanina, you deprive yourself from the what you usually do, Diba, ba? Ah, Sir? Yes, okay. oo. So United States hindi ganoon kaya sa ibang culture talagang parang normal day lang siya. Pero dito sa Philippines, mas gusto ko yung observation dito of ob observance ng Holy Week kasi uh -huh. talagang lahat ng although ngayon may mga businesses na nabubukas na eh pag Saturday, there was a time talagang sarado lahat. Eh. Uh -huh. But but uh, at at least na, nakaka-slow down talaga yung mga tao at nakakapag-isip ang mga tao tungkol sa Diyos. Mm -hmm. So siguro yun ang reflection natin. I-remind natin sa ating mga tagapakinig. No? Ito po talaga ay kailangan natin uh, i-observe. Although sabi nga ni Ifanio Salvador kanina, every day should be or we uh, observe this uh, season. Pero uh, intentionally during this 40 days ay talagang ibalik po natin sa atin pong uh, journey sa ating Panginoon that we observe this uh, Lenten season. At uh, tagapakinig din sa Asia Theological Seminary, SLDC. Good morning. Sa ano to? Sa ATS? Sa ATS, yan, What is SLDC? Strategic Leadership development. Okay. Strat strategic leadership development uh center. Center, yes. All right. Okay. Thank you then kay Esther Edora, uh, Esther Molido. Uh, ngayon ay nasa Illinois naka-tune in sa atin, thank you so much at thank you, thank you din ayan, so ang tanong ko naman, ang sunod na question ko sa ating uh, guest today is, uh, how can a senior citizen mm -hmm. how can a senior <laughs> citizen make our grandchildren understand the land? alam niyo yung mga grandchildren natin talaga uhaw na uhaw, uhaw na uhaw yan sa mga ganitong mga katuruan mm -hmm. and and in fact uh, kung may grandchildren ka ngayon talagang nanganganib yung grandchildren mo in terms of uh, ideology at mga concepts kasi napapaligiran sila ng uh, hindi din maganda masyadong mm -hmm. influence no mm -hmm. so maganda na tayong mga grandparents uh, have a bearing mm -hmm. sa buhay ng ating mga apo mm -hmm. nabibigyan natin sila ng time na kahit na mo may speaking engagement ka, ay, hindi, hindi pwede, hindi ako pwede mag-speak dyan kasi may time ako, date ko yan sa aking apo. Dapat gano'n, no? Makikita nila na, ay, mahalaga pala ako kaysa sa seminar ni Ate Merly, ng, ng Lola Merlin ko. Oo talaga, dahil yung, yung seminar ko, madami pang pwedeng palitan ng date, pero ikaw, precious ka sa akin. So, kailangan malaman ng mga grandchildren natin, talagang we care for them, we take them out sa, sa mga, ano, sa mga value meal na restaurant value meal number one because i value you and you're number one to me ah, mura lang naman yon pero ang ang presence natin sa kanila ay napakalaga tapos pag nakikita nila yung ating christian virtues at saka example magtatanong din sila eh why is the, why what is the bible lola what, what what who made the bible who wrote it is mm -hmm. it, is it true that this happened to jesus ganyan ganyan mm -hmm. so now we should be ready to give some answers according to their age group para maintindihan nila si Jesus. Dahil lalo, lalo na ngayong Lenten season kasi nga everything is closing down, everything is slowing down. Mm -hmm. May opportunity ka to put him or her sa rocking chair mo and tell about Jesus. Mm -hmm. Kanina nabanggit mo, uh, sir, yung pagpunta mo sa ano yan? Park? Uh, Parks and yung, Wildlife. Parks and Wildlife, City, wildlife. yes. Okay. Nais ko lang i-share din yung, kasi yung aking granddaughter, uh, si granddaughter ko, si Kate. Sa UP? Ah, na, uh, nag-aaral sa UP. Mayroon daw silang activity na, jogging sila, no? Nag-testify lang siya nung last Wednesday sa aming prayer meeting. Sabi niya, uh, nag-reflect din siya while jogging, imbis na nakatungo, Nakatingala siya habang nagja-jogging, alam mo yon, So parang pinagpasalamat niya na pinrotektahan yung kanyang pagja-jogging kahit nakatingala siya sa langit. Ang kanyang intention, sabi niya, is to reflect on how good has been to me. Yun po ang uh, reflection ng aking granddaughter na 19 years old na sa UP ngayon. So si Kate-Kate. Uh, Guillermo Mudumo. So, yun po ang kanyang ano, parang sa'yo din, sir, no, yung ikaw ay nandun sa Parks and Wildlife, ito pala isa sa mga isa sa mga paraan na ikaw ay nagre-reflect, hindi lang po yung fasting natin for the 40 days, kasi pwede rin pala yung reflection mo sa goodness ng Lord habang ikaw ay nasa park, or nasa uh, habang nagja-jogging yung aking granddaughter, or uh, ako habang nag-i-speak ako, sir, habang nag-i-speak sa couples, I will still reflect on God's goodness to me, why I can't speak to the couples habang ako ay widow. Ah okay praise Guess mo? praise the lord praise the lord yeah. <laughs> basta lang wag magma-deprive ating mga grandchildren ng ating time kasi premium talaga for them okay. na from the grandparents kasi their parents are always busy sa kanilang trabaho mm -hmm. the grandparents should really open up yung time na yon to spend time talaga regularly with their with their grandchildren and just Just be present before them because that is very important kasi ngayon masyadong isolated ang ating mga young people kaya madami nga actually nagpapatiwakal ng mga young people ngayon eh kasi hindi nagbibigay ng panahon ng mga magulang nila mm -hmm. sa kanila tayo siguro as, as grandparents need to be able to fill the void and be able to reach out to them mm out. yan po ay isang panawagan sa mga grandparents, no? Sabi nga ni JNDP, listener natin, karamihan po may Easter sunrise service at church outing at the same time. Okay lang yon di ba? uh oh, oh. pinagsabay nila yung Easter sunrise service at saka church outing. Tama 'yun, yun no? Very very creative naman 'yun eh. Kaya nga pag Good Friday or uh, Monday Thursday, walang traffic 'yan sa EDSA. Ah. So ginagawa namin yun. nag-drive kami all the way hanggang sa dulo sa Moa. Tapos nandun lang kami sa dagat malapit at ah. tinititigan namin yung dagat. Very medyo therapeutic 'yan pag tinignan mo yung dagat kasi makikita mo God is so so powerful, bigger than your your dreams no bigger than your aspirations pag tiningnan mo yon so may meditation ka na doon sa mowa wala ka pang traffic kasi wala nang walang tao ah, sa EDSA okay nako napakagandang advice yan sir gagawin ko yan kasi wala kaming activity sa Saturday at walang traffic pupunta ako sa mowa magde ako sa EDSA hello okay. din kay Reniel Gallardo good morning po doc Rene ayan sabi niya okay kilala ko si Rainiel. yeah Okay, thank Inanak you. Inaanak yan. Ang inaanak mo. Thank you, Reniel, for listening. Australia. Molina, nakikinig sa radio, Shirley Jamsay, thank you so much. At sabi ni JNDP, kwentuhan at nanonood about Jesus sa Netflix. Kasama ang, ang Apo, like The Chosen. Tama, diba? Yeah. Mabigat na yun. Yung The Chosen, para sa maliit na bata. Mga matinding tema, ah. pero susundan lang natin ng paliwanag. Okay. Ganda, no? So, mayroon din nagpapadala sa akin uh, ng uh, itong The Chosen sa YouTube. Hello din kay Eunice mundi dumulot sa si Sambales. Of course, uh, Ruth Sandagon. Opo, sabi niya, nagkaroon po, uh, o oh, oh nga po, noon po wala kang napapanood sa Good Friday po tungkol kay Jesus or Ten Commandments kahit paulit-ulit. Salamat po. God bless. Eunice uh, dumulot. Sabi niya, Good morning. Uh, Dr. Rene Chanko. Oh, kilala ka. Good mm. good topic daw. Oh, okay. Ayan. Uh, Baby Varias, uh, kami din po. Good Friday po. May gawain din po kami. Uh, reflection po kami sa mga sacrifices na ginawa ni Jesus. nag invite kami ng mga unbelievers. Wow, nice, no? Los de la Cruz, good morning. Hi po kay... Apong Iling Montemayor at Apong uh, Maling de la Cruz, Mat, ano, Mating de la Cruz, sila po ay taga Sasmuan, Pampanga, naka-tune in sa atin. Thank you so much. Ayan, uh, Doc, Sir, uh, ito pang isang tanong ko. What about uh, how can we encourage the young people, uh, the couples, yung how can they observe this Lenten season as a couple? Oh, uh, yung iba kanina, sabi nila, uh sabay sila, sabay silang nanonood ng Netflix as a couple or sa family. So, ano po pa po ang mai-advise natin? Sabi ni Luz de la Cruz, nag retreat po sila as a couple. Mm -hmm. So, Sumaganda po 'yon na uh, merong ma, merong mga ganong activities to to go out uh, some place in a nearby park mm -hmm. and walk talk and just be side. Actually, you don't need to talk to each other, just just walk quietly and, and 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 savor the moment uh and then think about uh what what has happened in the life of Jesus and what mm -hmm. how that how that example sa scripture that we see uh reflect is reflected on our own lives you know and then, and then making sure na merong impact talaga yung merong direction yung ating life as a mm -hmm. as a young married couple mm -hmm. uh that na, na, na tina natin ito this mm -hmm. is the reason why the Lord joined us together to mm -hmm. bring into fruition yung kanyang uh, tinatawag na kingdom building project so let let's let's track not only you know the money we will earn or ganito mga expenses in the future whatever yung mga uh, ganun lang na matters they're important too but mm -hmm. the highest important of highest importance in matrack ninyo as a couple kung ano talaga ang mission that God wants you to to accomplish because our life is short hindi naman masasabing mahabang mahaba pa yan So kung ano man sang sang stage kayo ngayon, sabi niya kayo, Lord, we want our lives to count uh, for you. So merong mga mga changes na pagbabago dapat nagawin. Mhm. Mm so ayan, napakagandang advice ano para po sa ating mga couples na we have to kasi marami akong couples na counselors sir no, nalulungkot ako na itong time na to ay mas lalong mayroong mga mga struggle, challenges sa mga couples na minsan ay sumusuko minsan sumusuko na ako <laughs> <laughs> sumusuko na rin ng counselors, kapag uh, alam mo yon yung mga counselors na-appreciate ko naman, they are seeking counseling, but parang mas na nangunguna yung galit sa isa't isa, imbis na imbis na yung you know uh, reflecting on how can they improve their marriage relationship and I hope those who are listening to us mga kaagapay natin if your marriage is really strong and healthy isa din po sa nais naming encourage sa ating mga tagapakinig, uh, you can also reach out to the couples who are going through these challenges no na magreflect po sila sa sacrifices ng Panginoon that uh, God also uh, sacrifice in order for the marriages to be rebuilt, magkaroon ng restoration, magkaroon ng forgiveness ang young couples. So, yun po mga kaagapay ang ating uh, uh ini-encourage sa ating mga tagapakinig. At isa pang message galing kay Saul ito, uh, ito Ituriaga. Ay, sabi niya, I'm proud of, uh, ATS is so proud of Dr. Rene Chanko. Pogi daw. <laughs> Tanggap mo ba, sir? <laughs> Parang hindi matanggap ni sir. Okay. Mag maganda yun. Eh. Yung maganda yung sinabi mo kanina about uh, helping out our, there's a lot of marriages mm -hmm. right, right now that are really struggling. Right. Kaya sinasabi ko sa mga people who are married or about to marry, mm -hmm. sabi ko napakaganda ng setup ng marriage to exemplify yung discipleship natin. Kasi sa marriage, for it to work, every partner has to be selfless. Pag may self pag may selfishness na mag-creep in dyan, bagsak ang marriage. Kaya maganda yung practice nung nung ginagawa ng mag-asawa kasi you're not only thinking about yourself, you're yeah. thinking of a, the other person, right. which is actually yung essence na ng gospel. Parating sinasabi ni Jesus uh, na di ba sinabi ni Jesus na uh, greater love at no man than this that a man laid down his life for his friend. Wow. Yun yung yun yung, yun yung tinatawag kong litmus ng ating Chris Christianity. Are we ready to die for my my husband, for my wife? Ganun. And and really, you know, stick my neck out there. Kasi hindi pwedeng medya-medya lang. Mm -hmm. Sa relationship natin kay Jesus, total yan, crucifixion yan, mga kapatid. Nakalagay sa Galatians 2.20, uh, I am crucified with Christ. Eh. ano ibig sabihin nun? Patay ka nun if you crucified with Christ. Nevertheless, I live. Wala ka na buhay. Eh. Yeah. But Christ lives in me sabi ni Paul. So, yung buhay natin ngayon, dapat, kaya lang tayo nabubuhay. Dahil si, si Christ ang nag-e-energize sa atin. No? So, hindi tayo naapektuhan sa mga, um, mga ng mga, issue kasi pagpatay, di ba? Wala naman kayo nakikitang patay na nakahimlay sa Saint Peter's na kumindat sa inyo, di ba? Eh, patay na siya eh. Wala siyang, wala siyang response sa nangyayari sa kanya sa paligid, mm -hmm. di ba? Pero yung empowerment natin at yung strengthening natin, kay Kristo nang gagaling. Doon natin siya kukunin. Oh para mai na, mailapat natin ang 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 puso ng Lenten season na message. Mm -hmm. Ang ganda po sir ng inyong sinabi no na yung Galatians 2:20 imagine mo yon I have been crucified with Christ. It is I no longer who lives, but Christ lives, lives in, me. In me yeah. Diba? Para bang wow, kung ito lahat ay ating pong Uh, pagbulay-bulayan itong verse na to ay very strong ang ano sa atin ano na sinabi ni apostle Paul na we have been crucified with Christ it is no longer i that lives so ito ay uh, mahalaga sa couples na or going through challenges sa kanila yung alam mo yon nangunguna talaga yung pride yung selfishness yung unforgiveness doon po ako dalulugkot na sabi mo nga sir 'di ba life is too short why don't you enjoy your togetherness as a couple, especially if you are attending a church or if you, especially if you are both Christians, no, why do you have to fight with your partner? Why do you have to, you know, putting harsh words sa iyong partner? Imbis na harsh words, palitan po natin yung mga salitang nakaka-encourage sa atin, sa ating spouse, diba? Tama. Yeah. Ano pa, Sir, ang maidagdag uh, mo sa ating mga tagapakinig? Especially, mamaya si Ati Marie magbigay po sa atin ng takeaway uh, para po sa ating mga listeners. How, what is your uh, last message sa ating pong mga tagapakinig, uh, Sir uh, Rene Chanko? And the life, sabi niya nga ni Paul, and the life which I now live in the flesh, sabi niya, I live by faith uh -huh. in the Son of God who loves me. So, ang totoong disciple talaga right now, ta kaya tayo humihinga dito, We're living the life uh, of faith ni Jesus no? mm -hmm. kung hindi doon then mm -hmm. hindi talaga tayo markadong mm -hmm. tagapagsunod niya no mm -hmm. fake tayo kaya nga we are working towards that eh parating natin tinatanong ang ating mga sarili at i natin bibigyan natin ng time natin to really quiet our hearts to listen to our hearts Kaya suggestion ko rin nga sa iyo uh, at Merlin mula mm -hmm. Monday Holy Monday hanggang Good Friday huwag ka tatanggap ng mga counseling sabihin mo sa mga counselors mo itinatalaga ako na kayo lahat sa Dios dahil ako kailangan ko rin magpahinga at magrest at maki ma makinig sa Diyos. Ewan ko kung kakayanin yon Ate Merlin. Kasi mayroon akong kausap na one, one and a half hour, oh one and a pa, Paano naman ikaw, Ate merlin oo, kailangan ngayon. ka rin mag-muni-muni, mag, -muni -muni, mag uh -huh. sa buhay. Minsan, kailangan pumunta ka sa MOA at tingnan yung dagat. Sige, gawin ko yun sa Saturday. Magda-drive ako hanggang MOA. Sama ka sa akin, Kyla, Reg. O, sama tayo, ha? So, <laughs> napakaganda po yung ating pinag-usapan ngayon. Very rarely na ini-encourage sa ating mga listeners about this Lenten season. And I thank God for our guests today. Si Dr. Rene Chanko, kung naisip pong mapapakinggan pa siya, sabi niya nga, invitation mo sa Friday, di ba tama ba yon? Seven last words sa kanilang church, sa Diliman Bible Church. Ano po ang address niyo, Pastor? Sa Maginhawa yan at Masinsinan. corner. Street corner Masinsinan Street at Maginhawa. Diyan malapit sa Diliman. Oh, ang ganda ng ng pangalan ng street nila, no? Maginhawa at Masinsinan pa. So kailangan talaga tayong pumunta doon. Sa Friday, may meron silang seven last word. Ate Marie, uh, kumusta ikaw jan? Ano ang take away mo sa atin pinag-uusapan ngayon? Bago 'yan, Cynthia Valencia, good morning. Thank you for joining us at uh, Siyempre, marami pong tagapakinig natin. Mary Valentine, good morning. Ate Marie, what is your take away dito po sa ating pinag-usapan? Lenten season. Mm -hmm. Okay, sige. Habang si Marie ay hindi pa nakakunik sa atin. Okay, go ahead, Ate Marie. Okay. Ah, uh, naka-mute. Okay. Ate Marie, ah uh, tika Ate Marie mukhang naka-mute ka. Okay. So sa tama dito, no? Ah, Dr. Dr. Serene, sabi mo dito sa notes ko kasi, don't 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 do too much. Lent reminds us of our weakness. Tama ba 'yon? Be patient with yourself. Hindi na kailangan magpinitensya. Tama. At saka talagang ano, yung experience ng death uh, ay experience natin. Sabi nga ng isang young people ko ka, na, nakausap ko doon sa Kabilang Church sabi ko sa kanya you have to break up with that boyfriend of yours kasi he doesn't is driving you away from the Lord okay. Now, although this boyfriend of hers ano, medyo talagang nandoon na lahat eh no ang qualities na hinahanap kaya lang nga, hindi he doesn't love Jesus as much as she loves Jesus so sabi okay. ko you have to give her him, give him up Alam mo, sabi niya sa akin okay. sabi niya pastor i think i'm gonna die oh, without him sabi oh ko my. well that's exactly what where you should be you should die for for Jesus' sake. Kung Christian talaga, panindigan natin yung pagkakristyano yes, yes. natin. Huwag natin iisipin yung ating plano lamang yung magaganap para lang sa ating kasiyahan. Mm -hmm. Ang kasiyahan ni Kristo ang ating number one agenda na sa ating mm -hmm. buhay. At ang katotohanan niyan, pag binigyan natin ng priority si Jesus, ano eh, nag, nag, nag uh, bumabalik siya eh. No? Meron siyang tinatawag na special blessing mm -hmm. din sa iyo mm -hmm. for, for following his steps. Kaya, yes, you cry. You have to cry. You lost your husband. You lost your wife. Uh, but then God says, I will be here and I will be uh, present for you and, and embracing you. At tinan mo yan, Ate Merlin, ikaw uh, nagtatribe ka masyado, napakaganda nga na ma-witness yung inyong uh, pagpagdaan uh, pagdaan sa mga pag, mga trials na yan. Mm -hmm. Ayan po. Ate Marie, uh, can you close us in prayer now, Ate Marie, because our time is okay. limited na. Sige. Tayo'y manalangin. Ama namin, nagpapasalamat po kami sa iyo dahil sa iyong pagmamahal sa amin. Salamat po dahil ibinigay mo po ang iyong anak para sa amin. At ganun din, salamat po sa pag-asa na iyong ibinibigay dahil mayroon kaming maasahan mula sa iyo. Ama, dalangin po namin sa iyo na ikaw ang magbigay sa amin ng panahon na talagang makapag at aming masalik sik ang aming mga sarili na kumusta na yung aming relationship sa iyo. Dalangin po namin ang aming mga tagapakinig, ikaw ang siyang gumabay sa kanila. Sana po yung kanilang mga natutuhan sa discussion ngayon ay ikaw ang magpapaalala sa, sa kanila at makapagbigay kalakasan sa kanilang pananampalataya sa iyo. Ama, dalangin din po namin sa iyo ang mga may karamdaman. Ikaw po ang magbigay sa kanila ng uh, kalakasan. Gamitin mo po yung mga doktor na ikaw Panginoon na magtiwala sila sa iyo na ikaw ang siyang tunay na manggagamot ganun din po dalangin namin ang mga namimigati yung mga nangungulila dahil sa pagpanaw ng kanilang mga mahal sa buhay ikaw po ang magbigay sa kanila ng kaaliwan at ganun din ng kalakasan and even provision para sa kanilang mga pangangailangan special prayer para sa Ramirez family ikaw po, Panginoon, ang gumabay sa amin sa buong maghapon. Agungan mo po kami. Ito po ay aming dalangin. Sa pangalan ni Yesus. Amen. Amen. Nais nice, ko lang batiin ang lahat ng Lord Hilaolan. Magse-celebrate po kami ng ika fourth anniversary ng prayer time every day. Nagsimula po kami uh, March 16, 2020 at hanggang ngayon po ay patuloy yung panalangin para sa ating bansa. So, anniversary namin sa 23 isa ito sa event na ginagawa namin ngayong Lent season. Salamat sa mga kaagapay natin sa broadcast sa Bukawi Transmitter site, production tech na si Nat Peralta. Nakita ko dito sa studio Benjo Morano, John Jonathan Reyes at Reggie Villena at RVT team kina Eileen Valdez, Gwen Balatukan, Raymond Paner, Angelica Kalayag sa ating mga engineer na sina JV Tabwa, Chris Molina at siyempre si nakasama natin dito siya po ang nag-assist sa amin every Thursday. Thank you so much. Ito po ang Family Matters kagapay mo sa pagtataguyod ng pamilyang Pilipino. Salamat kay Dr. Rene Chanko from Asian Theological Seminary at ako po yung kaagap Ate Merlin Guillermo At Ate Marie de Jesus God bless us Anong all Anong sasabihin natin? Happy Holy Week Happy Lenten Season Tama ba yon Tama Doc? Okay Happy Lenten <laughs> Happy Lenten Season ano, happy, meditation. Happy, happy Meditation Happy Meditation Okay yeah. Ang bigata I'm crucified with Christ Nevertheless I live Yan po Ang aking panawagan ngayon. So, salamat po sa lahat. See you again next week dito po sa Family Matters. God bless. Nais po namin makarinig mula sa inyo. Para sa mga kuro-kuro, mungkahi o mga bagay na nais ibahagi sa palatuntunang iyong napakinggan, sumulat lamang sa 702 DZ.